kailangan para sa pagkakaisa. Bakit lahat na lang ng tao ay marunong sa mundo? Hindi mo masabihan, di mapakiusapan, walang mapapala kung di tayo magpapakumbaba. Sige, tayo ay magsalita. Hindi to mangyayari, hindi maiintindihan kung kaming nasa babay di mo pakikinggan. Bakit makapangyarihan lang yung pinapansin? Subukan mong tignan ang aming mga kakayahan. Sige, tayo ay magsalita. Tayo ay magsalita. Bakit mo gagabuhin? Bakit mo tutulungan kung ikaw ay gagamitin lang? Palawakin ang isip paulit-ulit nang walang problemang mapala. Sige, tayo ay magsalita. Tayo ay magsalita. Mangyayari, hindi maiintindihan kung kaming nasa babay di mo pakikinggan. Bakit makapangyarihan lang yung pinapansin? Subukan mong tignan ang aming mga kakayahan.